umaga guys. Alam nyo, nakakatuwa talaga yung mga vlogger. Tingnan nyo ito. Oh, natututo na siyang tumawa mag-isa. Sasalita mag-isa. Pero ito ay pag pinapanood natin sa social media, sila yung nagpapasaya sa atin araw-araw. Nakakalimutan natin ang mga problema natin. Pag tayo ay nanonood ng mga vlog nila, sila ay nakakatuwa. Pero pag isipin mo, sila ay nakakatulong din kasi nawawala ang ating mga problema. Kasi ang pagtawa ay nakakatulong sa ating sarili. Ayan, tignan mo ito. Oh, akala mo kung anong ginagawa. Oh, ayan, tingnan mo. Oh, yan pa. Oh, kung ano-ano ang ginagawa ng kanyang nasa bundok. Oh, kanta-kanta pero akala mo pero pag pinapanood mo, sila ay nakakatuwa. Ayan, sila ay nakakatulong din sa atin. Dahil tayo ay lagi ng masaya. Masayang masaya. Ayan. Kaya pag pinanood mo ito, sa susunod, mag-isa ka na lang tumatawa. Mag-isa ka na lang talaga. Bye-bye!